Turo ko naman ngayon yung pagbaklas at pagkabit ng magnetic clutch ng BMW e46. Calsonic kansay ang kanyang compressor. Ang gamit natin ay flower, 1/4 drive, snap ring, puller, flat screwdriver, martilyo. Tanggalin muna natin yung clutch. Batsyab niya. Ito ano yung huli. Pwede mong ma-check kung maingay. Yung berry. Okay siya. Pagbabalik ng magnetic lagi itong may guide. Malambot lang siyang ipasok. Yan, lock. Make sure na yung lock niya pasok sa groove. Clutch up.
Ito boss. Kalsura Pansar. BMW e46.